Hi guys, in this video we are going to make a clam soup. Okay, this soup is very good for the liver at mabilis lang po itong gawin. So ito po yung mga ingredients na kailangan natin. First of all, we need a white pepper. Pero black pepper po ito kasi wala po akong white pepper for now. Then we also need a salt, a ginger, ayan, pampatanggal po ng lansa. And of course, we need the clam itself. Okay? So, first off, ang kailangan natin gawin ay magpakulo po tayo ng water. Yan. So, itong water na to, pinapakuluan ko na ng more or less 30 minutes. Okay guys, check po natin kung kumukulo na yung water. Ayan, kumukulo na po yung tubig. So, pwede na natin ilagay yung clam. By the way, I forgot to tell you na itong clam, kailangan po natin ibabad for about an hour para mawala po yung mga buhangin or yung mga dumi-dumi niya po. Ayan, so tatapon na po natin itong water. So, ito po, laglag lang natin. Yan. Hanggat maaari po, huwag nyo na pong isama yung tubig na pinagbabaran kasi medyo madumi po yun. Yan. Tapos, pwede nyo na rin pong isama yung ginger. Ayan. So, takpan po natin at antayin lang po natin kumulo ulit. So guys, it has been 5 minutes. So lagyan na po natin yung haluin na natin sandali. Tapos lagay po natin salt and pepper to taste. Yan. Tapos, haluin lang natin. Then, bring to a boil. Yan. So, kung kulang po yung alat, dagdagan nyo lang po at yung pepper. Depende po sa panlasa nyo. Po natin yung niluluto natin kung pwede na. Ayan. So, check natin yung clam. Ayan, pwede na po ito. So, basta po bumuka yung clam, ayan, okay na po yan. Luto na po siya. So, pwede na po natin itong patayin and then ilipat na natin sa serving bowl. Yan. So, ito na po yung clam soup na ilipat na po natin sa serving bowl. Tikman po natin. Ayan, perfect. Sarap po. So, maraming salamat po. Please like and subscribe to our channel. Thank you and till my next video. Thanks for watching. See you on my next vlog. Please don't forget to follow us, like and subscribe. Leilani Melad. Thank you.